good morning. Ang aga ko ngayon. Susunduin kasi ako ni Flabel. Pupunta kami sa Sorsogon kasi doon isi-celebrate ng brother-in-law ko ang kanyang birthday. Mag-stay kami doon ng 2 nights sa Residencia del HAMOR. Maganda daw doon. Kaya, ayan, sama kayo sa amin. Ayan ang tourism. Tapos dito daw kami sasakay. Iiwan yan ang sasakyan. From the distance, hey you, can we talk? Hey you, I think you're my subsistence. Hey you, or am I wrong? And now, you know, I lose my own sight. My love is out of my mind. And you, I'm not more than a
say highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. So say highs and lows, highs and lows. Okay. Side legs. Side legs. Go. My God. Ay! Ay, inagaw. Bibio, bibio. Pwede kaputan. Keep all your game, highs and lows, Bakit yan talaga highs and ito? lows. So say Barasog ka magagarap na. highs and lows, Unicorn fish. Pakuyan ito man. Lagyan mo dito sa Tausi! Skabichi! Anong sinabi sa bibi mag-try ka? Mahihilig. Dikit lang ba ang inaat mo? Pag nalumoy na, tutol. Sige mami, ano? Makakapos. Gandun ka kayo dito ng kape. Nakasugod, nakasugod. all your game, highs and lows, highs and lows. Say highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. So say highs and lows, highs and lows. All your game, highs and lows, highs and lows. So say highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. So say highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. So say highs and lows, highs and lows. All your game. So say Can to 5.
naman pala. May CR man gani, oh. Queen size din. Queen size, tapos may bathroom. So ito pong apat na ito, pare-pares po siya ng mukha. So may family room po dyan din yung Pwede na katabi. rin mga tulong tao dyan. Opo. Nakaparalagbag. Hindi pa po siya ready. Ay, aircon man ano? Iyo nga. Pati Pwede na. Pwede na to be. Iyo. Yung 5-5 ano pinagkaiba? Ang 5-5 po, ano, kasi May kusina. meron siyang sitan. Kami, yung CR na Ang pagkakaiba lang doon, double bed. Opo, double deck po doon. Double deck. Opo, tapos meron siyang pull out Okay. na parang, anong size ng double? Ganyan din po. Isang double deck. Nakula da bigay niya. Opo, isa. Ang double may pull out pa. Luma talaga yun. Yan mo na. All I wanna be been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I wanna be been so long. Been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me. Lose trust me. Entrance ng Del Amor. Reception. Gate na nga po. Gate. Okay. Anong pangalan po, sir? Quen. Pinsan ni Escudero. Harayoon man. Pang-retreat. Iyo, wala pang retreat talaga. ba itong sa Cagayan Valley? Ayun. Kita yan sa bukid na. Yung reception. Saan po yung front desk? May magsusunod. Okay, salamat. Ito, di ba park? Yung linya. So, paparong pa.
nag-request ng transfer ng room kasi itong room na nakuha may hagdan. Yung birthday celebrant, yung bayaw ko, masakit ang tuhod, kaya hindi siya pwede dito sa may hagdan. Pasyal kami dyan mamaya. Gusto ng bayaw ko ganyan. May sariling pool. Magdadagdag na lang. Yan, ang mga ganyang room, may mga sariling pool. Dirakula na ang mga fern, oh. Itadakimasu. Ay, di ko nakawalkin. Let's go, may sunod na. Ayan ang Susi, nasaan? sundo, ma-dinner. Time phone ko. Ako lakad ako, sila na lang. Iya, kamo na lang magsakay.